Yes, marong ko. Nan. 4 or ano, basta ano. Siring ko na lang. 40. Tinigam lang ko na latak kamot. Ang tuman dito. Lambangan. Ha? Sige, sakto ito. Kita daw dito may tambangan. Pagtag-usa ha. Hi vlog. Good morning. Walang pasok ng elementary kasi what? Kaya ano ka? Orange rainfall. Diba? Hindi. Pera. 40 na tanan? Oo. Kabuhan. Kaya may 40 dos. Hello. Ngayon pakitan asin. Yung asin, ano siya, malaki ang kita niya. Tapos, yung tao, bibili talaga ng asin. Lalo na pag may mga bagyo-bagyo. Sabay ganun. Nood lang kayo ha. Like and don't forget to subscribe. Please, subscribe to me. Ganon. Joke lang. If you like lang. Ay, ito kung magsubra. Jadi, good for them. Hindi pala ko yung naman. Ba? Kuman ni Papa. Upuan ka mong lighter. Upuan ka mong katol. Di na mabuhat. I am lazy. May palagaha ko nung adot kuan. Stove. Upuan ka mong lighter ngayong papel. Pwede riyan nakapalaga. Uy, palagay dito. Umuulan guys. Thank you for the like. Ano yan? Hello, Ido Henrique. Ido Henrique, hi. Kung sino man yung nag-like, thank you. Salamat Haim. Umuulan. Yung elementary walang pasok kay orange rainfall. Lapunahan mo niyan to. Oy! Ay! Nakuang ka na yan ah. Naato. Naato ka. Hello, John Trisha Evangelista. Hello. Piso-piso. Yung 10 piso, 15 pieces na ganito. Tapos, may 5 pesos silang kita. Yung ganansya. Yung isang sako ng asin is 350. Pag nagaganyan ka, malaki ang kita dahil. At least, nakakatulong sa pandagdag. Umuulan guys.
Thank you for dropping by. Salamat sa padaan. Sa mga hindi pa alam, hindi pa nahibaro, bidak balik yung mga pamintal o lasuna, mga bawang-bawang. Ganyan, piso yan, piso. Ano boy? Nakapalaga ka na? Kung gusto nyong matuto sa pag ano ng gulay, like ampalaya or talong, doon sa Facebook, yung pangalan ng account is Agri Tayo. A-G-R-I space T-A-Y-O Tayo. Agri Tayo. May ano siya doon. Yung mga binibinta kong ampalay at talong, kung paano sila tanimin, at saka kung ano yung mga anong tawag na? Mga abono. Meron siya doon. Sinasabi niya. Kapatid ko yung may-ari. Ah, grabe yung amoy ng usok. Ha! Sakit sa ilo. Dota boy, babanggain ni Dota boy yung aking tindahan na naman. Tingnan niyo. Ulit muna kayo doon. Kasi wala akong yan. Manood kayo kung paano banggain. Kasi nasa kalsada na yung ano natin. Karapala. Backward! Go, go, go! Dota boy, Dota. Dota tayo. Galing. Galing mag-backward. Parang gusto kong sa labas mag-ano. Kasi yung timbangan ko hindi ko ma-clear. Sipon si ako. Thank you for dropping by mga friends. Okay, balik na tayo sa pag-iipak ng asin. Mashallah. Diba? Nakakahilo. Yung stand lang ako. Wow. Ito yung ano ko pang
Ganyan. Pangtakal. Yung isang ganyan, piso. Pero tinitimbang ko pa rin ito. So, alams na. Kailangan natin medyo timbang-timbang pag may time. Corny. Bango-bango. Thank you for dropping by, my dear friends. Kahapon sobrang ulan, grabe. Hindi ko matake. Joke only. Isang oras akong magla-live. Pag mag-live ako every 1 hour, wala lang, trip ko lang, diba? Pwede na to. Basta line of 4 eh. Ha? Ano? Pera kakuan? Meron na. Kinarian lubog ako din. Pagpagtimbang. Masakit yung rheuma ko. Charot! Ay, hindi ko alam kung nakapag-order na ako ng timbangan. I forgot. Later na lang. Hello! Hello vlog! Oh, hello live. Ano ba yan? Thank you for dropping by, my dear people on earth. Thank you. Please subscribe to me. Tell me your name doon sa kuan. You go to my short video. Wow. Then subscribe to me. Then I will follow you back. Oh, balitaw. Thank you for dropping by sa aking Repop King may asin. Kung nagpapatay kayo ng oras, maglalapak lang ako. Thank you guys for dropping by. Sakit talaga yung pa ko, dai. Yung rheuma ko. Alam nyo ba yung rapadapa ko? Rapadapa. Ano ba yung Tagalog ng rapadapa? Basta, yung ano ng pa ko doon. Nire-rheuma. At saka sa taas ng aking ankle. Yung taas ng aking ankle. Medyo namamaga dahil sa rheuma. Sabay ganun na.
Thank you for standbying. Thank you for dropping by. For daan-daan. Asin piso. Bili na kayo ng asin. Piso lang po. Ay, maliit. Hindi ko alam kung natutuluan na yung paninda ko doon. Bahala na. Bahala na si Lord. Kaya niya yan. Inutusan. Balita, matulog ka kilo. Malam ka na. Oh, ano yung matinyo. Makapuyahan. Kaya ako diri na lako ito. Kay, for the kids only na lang. Wow. Ito yung cellophane, si Calypso. Pag mga chlorine at saka yung mga oxalic, ay hindi. Ay pwede rin, yung medyo mahaba. Yung Calypso na yellow ang color. Tulod chase, tapos ito, anong ba? Awan ba? Oo. Pamilip na. Tulod na. Mga guys, wait lang. Ito yung paninda ko. May bumibili. Nakipag-request pa ako sa inyo. Kain! Oh, may huli.
Thank you. Hello guys. Ako yung nagbabalik. Kasama ang Martes sa pagiging tendera. Siyempre, para humaba ang buhay, kailangan ng kunting pahaliday, kaik-ikan, kadramahan in life. Diba? Ganyan yan. Kapag ikaw ang tendera, yan ang Marites. Marites. Sabay ganun. Huwag kayong tumingin doon. Thank you for watching. Kahit wala na kayo. Hoy, mga kapuyan, panagi ito, no? Nirakiton makaon. Hi live. Thank you for dropping by. This is nag-English. This is asin. This is asin. I am repacking for only 1 peso. Ay! Nahulugin si Lupin. Thank you for dropping by, my dear people on Earth and Mars. Ay, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Please don't forget to subscribe. Tama ba? Hindi. Bahala na. Yan. Ako ay nagre-repack ng asin. Yun lang. Yung daily vlog ko is nagre-repack. Nagre-repack lagi. Daily. Kahapon hindi ako nag-live. No budget. No budget for load. Shoo! Sus na manok. Diyos may yumara-yumara. Ito, may Hello Kitty ako. Ito na lang yung aking hello. Yan. May Hello Kitty. Ay! May dada. Popo. Ano ba yung basura ko? Mag-inat tayo, magbinat, mag-unat tayo ng feed kasi yung rheuma masakit. So yeah, yung ginagawa ko, nagre-repack ako ng asin, pabalik-balik. Sorry, kasi wala akong masabi. Parang timang. Salamat sa padaan ninyo. Sheshe. Toche. Syukran. Ano pa? Kitos pala yun. Ano pa? Ano ba ito? Nakalimutan ko na yung ibang lingwahe. Dere amat tuwan. Nanay ka mo. Kamu baka man mga timang.
Aray, pag inihap ko man, kay... Amo na ito mo yan. Basta, mga 42, 43, 4.2, 4.3. Ano tayo, mama? Kani, uswag na di. Uswag. Liberating. Kani. Kade. Ay, wala, ito na mangulayan. Mula dito mulayan. Ah! Ang tim luto-luto. Gamo na ito timot. Gamit pa rin. Kilohon lahat plaso na. Ma-happy Valentine's Day mga people. This is for you. Hi, mama. Karbong kamo? Woroy. Karbong kamo? Woroy. Ay, nani kasi. Hindi na, kay kumain. Nay, bang, ito na yung tag-20. Ang dagko. Bang. Deriban ko, Hello, vlog. 20. Ojis, 20. Nutotso. 29. 40. Ada na biasa untuk pinahuram ko na yan. O, kadi. 22. 30. Kulang na is. Kadi na tatlong. Oo, sige. Butang nalagyan. Oo. Oh. Yo, dalang kuwan tutso. Upayat pagkita kahit peso ng 5 magpareha. Balita mo nag kasi ko. Kulit buta. Nila sila. Pumalitan sinilas, sinilas. Yung paminta ka na yung sinis. Uy, jogi na magi. Di na. Pagritak di na. Kapag silupin. Masalaan na isa. Hindi din. Di na. Ikot para kuwan. Ay, nagsilupin. Ano man. Aray, what is this? Thank you for standby. For dropping by. Salamat po. Thank you for the like. Thank you po. Kung sino ka man. Ay, parang liit. Nagdagan ko nga. Marites pa. Hop. Yeah. Mani popcorn. Thank you for dropping by. Piso-piso lang po. Hi! Warrior Life Story. Thumbs up dan. Thank you, Warrior. Arigato. Toche, sheshe. Shukran. Gracias. Gracias. Already connected to you host. Thank you. I'll connect you. Wow, connect. Niyan after Warrior Life Story. Ay, may assistant ako. Already connected. Thank you po.
Pan, straight. No, it's alright. Because, you know, I want them to look what I am doing. To see. Thank you for the heart. Thank you for the thumbs up and for the egg. I am repacking a salt for only 1 peso. Mag-English kita para ma-practice, di ba? My pleasure. You're welcome. Welcome and thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Hello, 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 hello. How are you? Medyo maulan here. How's the day on earth? Hindi talaga ako marunong makipag-usap. Salita lang tayo ng salita. You can ask any questions. Wow! Kasi hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Oh, ito na lang. I am repacking a salt for 1 peso only. If, what's this? If this one like this, 15 pieces is in 1 pack. I put the one, this one, 15 pieces. It cost 10 peso. Oh my God, my English is bulol. Sinaring. Ginaliktad live pagyakan. In 1 pack ngayon, there is 15 pieces. Hindi. Ito hayun ta makarabo. Pakaaluhin man yun yung mga English. Because I do not know who am I talking to. If Waray, if Tagalog, or whatever. That is why I need to let my viewers understand what I'm talking about. Wow, English. Sabi pa maduma. Ito pa. Ano ito? Ano yan? Thank you for dropping by, my dear people. Thank you. Ito yung times up. Thank you, thank you. Peace be with you. Ching! Ayan. Happy Valentine's. Magta-times kayo sa 14. Buti na lang hindi na maulan. Because you know, ilang days na umuulan. Kasi may bagyo daw. Pero hindi ako nanonood ng weather update. If it is coming to town. Ah! Inutusan na naman ako. Uy, naikuan ngayon. Wala na tubig. Kailangan kita maggawa sa yan. Kung ano. Wait lang, my dear people. Oops.
I'm back. Bigyan mo ko may isa. Here. Pero moro pa itong kontran ko na. Tahi. Oroy. Kay maura na da. Labis na nag-chlorine ka to si Muson ni. Gila panarag. Dito kita nakasabutan nag-agaron. Ay ko na pagbutangin blades kun himuson it musag kay nagdadarag. Ang murag mo, mo ngayon. Panarag bagot nang himos kita pinag. Oo. Ay, mga, o sa gilid. Nanarag ko no ngayon. Tinood liwat kina. Amo na kami kuryente ito. Oo. Awa di pa nagsali ka na nagtapiro. Ang bukha. So, nagtapiro ito sa mga sali ka ibaw. Di na nalapag-repack na eh. Aray, Nakakita ko Lagi doon daw kasi bulpin. diri lang yan na kuwan. Oh, may 4 dili tas director. Lagi Ayun na yung ni yapag bulpin. sugat-sugar ang kunhain it Uy. kuwan. Ha. duhatin kulang nga 400. Ano to? Bulpen? Where is bulpen? Iyado na lapin sa lapin. Ito pala ko. Ay, naku, ano na yan. Ano na kay Bria? Naglulo. Pwede ada itong pidalon. Wala liwat. Amo gapin ko anay. Diri yan nag motor. Pagpanyak. Dapat kamansyowit nila ng mga e-bike. Kaya ako gihap kailangan ko ng e-bike kitak tiil. Wow! Pagitan ka ng buwan. Iya din doa. Pag sa tunanay, ano. Ang buwan batot amo. Pinay anak ko. Kain tunaw. Iwaray. Ano? Aw, Naktalan. Mananay. kain na. Patrosinto sa isinta. 400 sa isin. Nagsarat ka mo yun eh. O, ano na di. Din surati. Ano Ah, lahat? Ang na. Ang Waray. kanin din. Ayun na pag-intindi. Sura na, sura.
Yaya pa diba? Ang butahan nga ng ballpen. Yan, naman kitang bulletin. Sige, thank you. Thank you. So, thank you. Alright, ito ka ng babae. Kinuha, pagkatuying-tuying. Oo, pwede. Ipag-release yun, talaga. Pag-renove Ha? Aring ballpen na. Ali. Pagbiyahin Ano kibutang? na. Ang 113, Hindi Kanyang kalkyo. Hindi na 113 eh. kapulot 113 Wala kilos, yung mag-set eh. Ang muna niya sa panlalaki. 120 na pera. Ay ng calculator. Dali. Kakulok? 24 kakulok? 4. 4. 113 kilos. Kutsi. Ano? Times 120. 60. 13,560. Ano? Sukli sa isinta. Pero ang kwarta kalkulot na ginatan, 10,000. Ano, direk sandubag? Sandubag dito. Mauran. Pira ka kilo pa? Hay naka 113. Ulit hay na nilista kakulot nimo. Yan, nanay. Halikan na pag ito. Nanay ka mo. Lista liwat bidan kakulot nga kan ano ka nilda Adi. 15 kilos. Ano gapit pizza. Yung tiin eh, 10 kilos. Ako nila ito't mata para ito ako napalit nila ito. Ito na to. Eh, 10 kilo? bali 25 kilos liwat. 15 pa rin ko lang. Ang pagbulag ala. Anak, kwarta kakulot pera daw. Ulit. Ano yun? Nagtot ko niya. Salat. Napadali. Paghihap nila matris yung mil. Lagi Pamatris mabainte. mil. 3 mil. 300. Lagi mabainte. 300. Ang amo ba? 3,460 bad to. Ano yung nagsagrang? Ang Kadik, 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 kadik. tak na diri ang pag-ihapit. Yeah. Kaya po. Nagsasagramit mga numbers. Arog doon. Notebook mahurala pa puron una. Pero ang lista nila. 3,460. Hindi mo Ang currency. kakulot perang kwarta. 13,560. Ang Aw, naktas yes. kakulot yes. Naghihap nila mag 3,460. Oh. Oh, 10,100. 2,100. Mm-hmm. Botsig ng 2,000 na la pera. Pera nanda ka. Pera ito na tanan. Ang total. 3,460 balance inkoy. Hindi. Kadi ako. 13,560 minus 10,100. Diri amo. Sugara ani 113 times 120. Oh, 1 113 kilo. times 120. 13,560. Amo na. 10,000 pera. 560. Pera di ba? 1,000 pera kada. Chin. Oh, 34,60 pa. 460 bali ito dito. Ano na? Ito na yung pass. Kira? 3,000? 3,460. 6, 7, 6, 7. 9, 10, Kadang 11, nakaton. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nga pa.
260. Tapos yung timplahan ay. Kaswari po atong Ha? next tatagan. Tayo makatrasin din ka. Pero ito, 3,000. Oo. Iradig. 450 ha pa. Masakit pa. Pinta haliwat at ito nga kanil da pero Ano ito niya? Oh, ano takuan? 15 kilos. Ini na 113 kilos. Amo ito? Pas na yan. Dire, na no, paid na ito? 113. Oo. Oo, paid amo ini. Ah. Ang kamana nila pira to 15. Pira, Nilot pira ko. kwarta. Eh, sulat ko. And 3,000. O, pero 13,000. ka. 3,000. And 113 kilos? O, 3,000 pera. 560. 3,500 sa isinta. Paid na, kingkoy. Ayun, Akulop itong nga din. tapos, Butang hindi dyan mana nila 1 Milda, 15 kilos. 15 kilos times Minutso. 120. Minutso. Yaya padi. 1,600. Buti mo, gusto mo ting kwarto. Ano ito? Nabigit ba ito? Yan nabigitan. Das di pinakaon. Okay na, nga, Bye-bye! Aw, diri pa. Minutso. Hindi pala 1 hour. Meron pa akong 9 minutes. Hello Pero guys. ito, City. titila. Ako yung nagre-repack ng salt. For 1 peso only. Bodo. Damo na itong bana. Ako kingkoy honest na kiyana. Anis, anis siya pero riyan na bayad ah. Kaya amo tak pagaan. Ha? Tangintid ka ito nga kanilda. Nildapin. An dirami. Ay, pag intindi, kaya palit yun at sura. Kan Dusky. Ali kadit lagi higot. Anay. It akon baray ganti iton 10 kilos. Mildos. Ano pag binagigil ko. Ako na yan Mildos. ni mo pas. Therapy. Hindi ka pa daw yun. Sorry pa ko mo arong na yan. Naubos lo di ka pag kinuha ah. Ah, mo ito nera. Iyo. Ay, tawa na ko. Sinto sige pagdating karan ang kakulupan aga. Oh, Pagdating iya. gatas. Tapos, Pera iton pera. 1, 2, 3, 4, 5. Kaya ko naging pahimos ni Mahon, dito na maiba na. Sige. Iba na ito na 10 kilos. May 500, may 700 patakong balance. Ah. Tapos, Tapos, total biday at balance na tanan. 700 balan. Di ba wala na niyo? 700 na mil size. Ay, timel size pa. Ang una pa, Eh, di ba yung bayad ka na? Nagbayad ka? kung nagbayad na baka An 1,640. Bakit wala na namutang? Ay, Utang na lang. Tapos ang 700. awa di. 2,500. Ano pa to? 5. Anong gatas? Ay, leto nanay. Oo. Suklo balit. Ikaw, balit. Adi daw. Adi. Pangalagi, ubos ang swadi. Oh, yung Bayad. Ay, naubos yun eh. Ang niya. Ikaw dito na ako. Bakit nag-iimos? Kaya dito na yung kurta. Kadito na pa. Ang bunuhin nila yung pag inubusan. Kaluluhi ka man. 1. Ben ka magtino. Hello. 350. 160 kilo. Kaya na di ba? Kapili ala pa kaya kabukos niya. Kapilo duha. Papili, ala. Kilo. 350. Kanila na yun na. Lista na lang ito di ba? 350 takon balance overall. Ito di ba? Ika dito na iya. Kung nanay. Ay, 350 na dahil itong. Itinyin ko sa isin tayo ito. Gusto ko na nakuha. anong kinuha? Karan unik. Ako din, ako kumuha. Hindi. Kaya na may kwarta. Dito ang Banda, wala na karoon ulit. Malabo. Ang sa kong nibanan. Gabay barik kwarta. Kaya naman, amin yun. Gawa sa dito nanay. Mausa lang na jug. Dito lang ito.
Ate. Balance ko nila 350 overall. Ang mahal. Ito Hindi ka mo nakaintindi. Kapal daw tag-is. Nabigit hindi raw na 350 na lang. Ikaw ulog. Kasi mapit, mag-iwan na ulit at ipasbaray dyan. Ah. Kaya may utang lim kan Violet. Inutang yung 1,000 na inulit, yung pautang. Ang kasi ko ikaw with may utang. Hira. Dapat mabayad kayo, batong kuhal kwarta. Ano? Diin. Di daw to. May daan kuwan. Ayan kuwan dila. O igahat. Awan tawag doon. Ano tawag doon? Kurkin. O kurkin hat. Adi mo sa adi. Secretary yan. Yan na secretary na lang ako yan na official na pinala. Kato ito balance 350 na lang. Kusang digton. Di bala ka ton di ako na natin. Pagay kalay pag pinuwan. Iki nila ang kakulog la ini. Aning kasangkulog adto dituan. Bista la dida. Tanian. Ano pag ikadayon ka di ka nga nabaro na magsurat? Ikaw ulit. Dako ng kato. Naman ite may dapat. Taka no. May naman dito ikaw ting trabaho. Ari ko na. Kumain na nakuan. Kun anak ko na iskindihan nga kuwan iya. Kada, ano ka ba? Dahil may makuha ang pagkalit sa kapalan, wala yung pagkakain. Amin hera. Kaya ikaw man parauna na di ikaw nalat mabayad. Kita na mag-araw-arawan ikaw hera. Mo pa yan di na adi ha kay sa court ni mo. Yan na, gasolina ngayon! Nay, bumi gasolina. Magdaris. Yan adi dili. Diin! Kahali. Ay ko nga ni ano. Oo, yan na. Doon hindi kita mati ko lang kitira. Pero ito na 100. Pabulos-bulos. 100 na nakinhata kay iya. Hindi man ito niya nakarawatin. 50. Alay. Kaupay. Ilanay ko. Ay, alin na. Kalitong dinambang itong nila. Gawe ito may. Pabulos-bulos. Yan na ano to. Diba so At halin. Oo. Iya pa, kaya bang ibanan ulit. Para makuha ha. Tira? Pwede dito magtinda dito. Ano lang. Mada ko paliwat. Kay bisitera ko ang ngayon to ano.
Balito, kay madamo ito na. Pwede ko na ibarok pag motor, tricycle ti ito. Hindi ko. Kasudok na ibarok eh, pagpapaandar ko na, stop. Ang but ano, kikinalasan mo na parong ko. Kalarang-larang. Mahabaro laki itong pagmotor. Palit na kami ng motor, kaya bisak magmotor. Dito na lang dipidilit na hira na e-bike. Butangan yung kargadira. Ano? Pagpira, ito niya tag 40. Wow. Mapalit naman at tagusa kita na eh. Kiparumba ay kita. Masasaralaan ay kita. Kitag-usa. Okay. Anong naliwat? Ano? Already the plastic. Sarah. Ay, ito pag ginamilis pa doon ko eh. Pag ginamilis ka na na. Parang po ano. Gamit na lang. Inaman, antin eh. Ang katungahin niya. Labog na. Pamiling. Iyan, nagamit ka di? Adi na lang. Gamita. Kaso na dukot hiya. Dito pala daw plastic. Pagpuan na nung busak ano. Ayaw ito. Ba ito matanggal lewat? Ngaran maburoong ito. No? Bye-bye. Thank you for watching.